Let's take it slow. Where you go, I go too. Take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. So anyway, yung Sulong Cave po ay kilala siya bilang Crystal Cave. Kasi marami pong crystal kayong makikita pag nasa loob na. Yun nga lang po, pinapakiusap namin na huwag hahawakan yung crystal. Kasi kalimitan, kapag nahahawakan yung crystal, ay nawawala po yung kinang niya at kinalaunan, nangyayari po, parang ganyan na siyang tingnan. Parang patay na at parang karaniwang bato na lang. Wala na siyang kinang. Wala na pong hawakan ng kamay ng kasama. Ito yung po sasabihin ko sa inyo, sir. Kapag kasama nyo yung minamahal nyo, yun ang huwag palaging kakaligtaan, huwag hawakan. Kasi pag palagi nyo nahawakan, kumikinang siyang malaki. Ano po yung ibang kristal ang hawakan? Depende na po yan sa kamay nyo kung saan nyo padadapuin na kristal. Opo. At nagiging patay na patay sa'yo? Depende na rin po yun sa kakawakan na kristal. Pag nasa loob na tayo, ay ipapaliwanag ko po yan. So ngayon, kung ang lahat ay handa na, siguro pwede na tayo pumasok. Ano po? Vamonos! Okay, sige, let's go. Ano pang hinintay ninyo? And there are days I hate you, but baby, you're still mine. Mga kalabidas, nung katatapos lang ng orientation na ating tour guide, now ready na tayo pumasok sa Crystal Cave. So yun ang pinaka-importante daw po dito mga kalabidas according sa ating tour guide. Huwag po natin hahawakan yung crystal, no? Kasi kapag hinawakan na po yung ating crystal na kuweba, ay naging ordinary stone na lang siya, nawawala yung kanyang kinang. So yun po ang pinakabawal na pagpasok dito sa cave, no? Ang hawakan ang crystals. So tara na at tingnan natin ang loob ng Crystal Cave. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. Kaya tinatawag namin siyang quartz crystal. Okay? So yan po yung dalawang uri ng crystal meron dito sa loob ng kuweba. Okay? Dito na po tayo. Medyo nadamage po yung portion ng kolong ng kuweba. Yung iba, nangitim at pinutulan pa. Opo, ito yan. Sanhi po yan siguro nung pambimina na nagkaroon po dito 25 years ago. Na kung saan yung Tiger Mining Company from Pampanga, kasi ginagamit po yun ng panghalo sa paggawa ng suporga. Kapag kasi yun ang iniwan ng sanhi ng pagmimina. So dapat talaga nakasira yung pagbimina talaga, no? Kasi siguro, naging illegal na yung operasyon dahil yung mga ginagawang panghuhukay nila ay hindi na maayos at maaaring mayroon na silang hinuhukay na iba. Hindi nga lang namin mapatunayan. May iba ng rason. Opo. Ako dati dito, iba sa loob ng kuweba. So, kung maririnig nyo lahat, may mga ganyan-ganyan station kasi kasama yung so, ayan siguro. Mga kalabidabs, andito na tayo sa loob ng Crystal Cave kasama yung ating mga vloggers. So kasama din natin yung ating tour guide, no? Again, nasabi niya dito mga kalabidabs na medyo naapektuhan din yung pinaka-itsura nitong kuweba dahil sa mga nagdaang pagmimina. So yun na nga po yung sinasabi natin mga kalabidabs, no? Dapat alagaan natin yung ating nature, yung ating kapaligiran dahil ito ay isa sa pinakamahalaga, no? Dahil kapag ito'y tuluyan nasira, wala na din na matitira para sa mga susunod pang henerasyon. So alagaan po natin ang ating likas na yaman dahil ito'y pinagkaloob sa atin, no? At kung hindi natin ito aalagaan, tayo din mismo ang magsasuffer at the end. So andito ulit tayo at still
We are here sa loob ng Crystal Cave kasama ang aking sangkaterbang Bicolano vloggers of course at ang ating tour guide. Kasi kailangan suriin at padaanin pa yan sa isang laboratory test. Opo, lab test. Opo. Ano ba nga yung lab test? Yung sukatan ng pagmamahal? Lab test. Ganun po. T-Rex. Yung T-Rex po, ayun po, kung nasa taas ka, yung bato na yun, yun ang obese T-Rex po siya. Po, dito na tayo. Image naman ang nabubuo. Ay, parang madami silang grupo. So, mga... Yan nakatayo po. Yan. Tama po yung sinasabi mo, sir. Karamihan po, nagsasabi si hugis o image daw ni Mama Mary. Parang grotto ang dating kanya. Opo. So, yan po nagbabantay sa atin dito. Crystal Cave? Bahagi na po ito ng Crystal Cave. Dabs. Oh, wow, kinis ko dito. Sa likod ko po of course, sina Papa Will, yung kanyang mga alagad. Yes. Alagad na yung Encantadia. Medyo hindi po sa kanya. Mayroon pa? Ah, So, ayun po, ito pong pagmamahal na kulay po siya. Actually po, tinatawag namin siyang batong alaga. So, kaya kulay puti. Regular na limestone lang naman siya. Kaya lang mataas po ang content niya ng calcium at carbon. Ngayon, dahil sa paghahalo-halo ng mga element na yon, nagkaroon siya ng discoloration. Kaya ayan po, ang naging kulay niya ay pinkish black. Ngayon, kung titingnan nyo at maihalin tulad nyo, nakakita na po ba kayo ng amethyst? so ito mga kalabidabs, no, medyo nakakahingan. Pero still, andito tayo sa loob ng kuweba. Ayan, so andito yung mga kasama natin. So, dito naman po, So sobrang ganda dito mga kalabidabs and perfect ito para sa mga mahihilig sa adventure. na malakortina. Tawag po dyan ay stalactites. Ayan o, ganda. Stalact means ceiling. Pag nasa baba, Dito naman sa baba, sa tinutuluan niya, may mga bato rin na bumuo. Ang tawag bites. Stalact means ceiling, taas. Stalag means ground. Yan. So, itong uri ng mga bato, na hugis nila kung pag-aaralan at titingnan ninyo na mala-rice terraces ang mga forma nila. Ang tawag po dyan ay rim dam stone. Yan po. Ngayon naman po, yan mga bato na yan ay buhay. Aba din po yan. At tumutubo po yan pababa. Ito naman ay stalagmite. Tubo naman po yan pataas. Eventually po, hundreds of years or more or even thousand, kapag dumating po sa punto na sila po ay nagdugtong at nag-connect, ang nangyayari po ay ganito. Na nag-reinforce o nagpapalakas sa kisame o sa ceiling ng kuweba at sa ground flooring niya. Pero kapag ang kolong po patuloy na lumalaki, patuloy po siya na nag-expand o mahaba, siya pong nagiging dahilan kung bakit ang kuweba ay nagsisikip at eventually nagsasara. Maliban ba po doon sa mga rock formation na nabanggit ko na sa inyo, meron din po ba kayong makikita pa dito? Yan, kung tatanungin ko kayo, ano kayang hugis ng bato masasabi mo? Dinosaur. Hippopotamus. Pagong. Power Rangers. Lahat ng nabanggit ninyo. Parang ano, parang pawikan. Oo, turtle. Karamihan po ng mga nagiging guest natin, Crocodile. lahat po ng sinabi ninyo, yun din pong sinabi nila. Ito naman po ay parang hugis tao na nakaupo, na sabi nila parang pulubi daw. Yun naman pong nakadikit doon sa kolom na yun ay ulo ng pating na malaki ang bunganga at matulis ang ilong. Ayun po. So dito makikita nyo pa rin, yan po yung naging resulta ng pagmimina. Malaking pinsala pa rin
ang iyong mapagmamasdan at yun ang nakakalungkot nga lang. Pag malakas ang ulan, mayroon pong tubig na dumadaloy dyan at tinatawag po namin siya Crystal Falls. Sana all na po fall. Let's take it slow. Where you go. Parang tuka ng pato. Ayan, depende po sa inyo kung anong gusto nyo palabasin. Mukha yata na ngunit piknik. Kilalang musika mapunta. You're with me. Let's take it. I know I'm not easy. I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Kalabidabs, no, katatapos lang namin doon sa loob and then papunta na kami doon sa taas mga Kalabidabs. So may mga namit tayo mga turista dito mga Kalabidabs ngayon. So paakyat na tayo doon sa next level nitong ating adventure dito sa Sulong Eco Park. At the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You asked me how we got here, 'cause you Mga Kalabidabs. So ito mga Kalabidabs, paakyat naman kami doon sa ito last na ano ito no, papunta sa tuktok, pinakatuktok. Ayan. Of course kasama ko si Renz and the rest of Biolano vloggers. Remember. If you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!